umaga mga bata, magandang umaga, Grade 2 Joshua and Grade 2 Moses. Kumusta kayo? Ngayon, magpapasimula na naman tayo sa ating aralin. Ang ating aralin para ngayong araw ay Filipino. Bago ang lahat, tayo ay magdasal muna. Iyuko ang iyong mga ulo, ipagdikit ang inyong mga palad, at ipikit ang inyong mga mata. Tayo ay manalangin. Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon upang kami ay muling matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, magandang umaga ulit sa inyo mga bata. Ang pag-aaralan natin ay pangalan, pantangi at pambala na. Pero bago ang lahat, tayo ay magbasa muna ng isang tula. Ang pamagat ay ang pamilya. Ang aming pamilya ay laging masaya. Ako, si tatay, nanay, ate at kuya. Mahal namin ang isa't isa. Ganito rin ba ang inyong pamilya? Kaming lahat ay nagtutulungan sa lahat ng uri ng gawaing bahay. Luto, linis, laba at plancha, tulong-tulong lahat ay masaya. Sa gabi na may pag-uwi ng bahay, kaming lahat ay naghahapunan. Bago matulog at magpahinga, panalangin sa Diyos ang aming inuuna. Iyon ang ating tula para sa ngayong araw. Ang pamagat ay ang pamilya. Ngayon naman, pag-aralan natin kung ano ba ang sinasabi tungkol sa tula. Una ay, ang pamilya sa tula ay masaya. Katulad na nakikita nyo sa ating larawan, merong ina, itay, kapatid na babae at kapatid na lalaki. At makikita sa kanila na sila ay masaya. Susunod, ang pamilya ay nagtulong-tulong sa mga gawain sa bahay. Sila ay masaya habang gumagawa ng mga gawaing bahay. Tignan ninyo ang larawan na makikita. Sa ating telebisyon, ito ay tatay, nanay, at ang dalawang anak. Sila ay nagtutulong-tulong para sila ay magluto. Susunod naman, sinabi rin sa ating tula na ang pamilya ay kumakain ng sabay-sabay sa bahay. Kayo ba? Sabay-sabay ba kayong kumakain ng inyong pamilya sa inyong bahay? Sana ay ganito rin kayo dahil ang pamilya ay dapat na sabay-sabay kumain. Kung makikita ninyo sa ating letrato, ang pamilya ay masayang kumakain ng sama-sama. Susunod na sinabi sa ating kwento ay, ang pamilya ay nananalangin sa Diyos bago matulog o kaya naman ay bago kumain. Kung makikita ninyo sa ating letrato, ang pamilya ay nagdarasal muna bago sila ay kumain at nararapat din na ang pamilya ay manalangin bago matulog. Sama-samang manalangin sa Diyos Ama. Tandaan natin na ang pamilya o mag-anak ang pinakamaliit na unit sa ating pamayanan. Ito ay karaniwang binubuo ng ama, ina, at mga anak. At kung maaari din ay iba pang mga kamag-anak. Mahalaga ang pamilya. Dito unang nahuhubog ang ating katauhan bilang isang bata. Dito natututo ang bata na katulad mo sa paggalang at sa mga mabubuting asal. Dito nagbibigay ng pangangailangan at nakakaramdam ng pagmamahalan. Pasalamatan natin ang ating Diyos Ama para sa inyong pamilya. Ngayon naman, darako tayo sa ating pag-aaralan para ngayong araw. Ito ay ang pangalan. Ano ba ang pangalan? Ito ay ngalan ng tao, bagay, hayop, pook at pangyayari. Uulitin ko, kailangan nyo tandaan ito mga bata na ang pangalan
ay ngalan ng tao, bagay, hayop, pook at pangyayari. Mga halimbawa nito ay pulis. Ayan, kung makikita nyo, isa siyang pulis na babae. Susunod na halimbawa ay pusa. Ito ay isang hayop. Ito din ay isang ngalan hayop, kaya naman ito din ay pangalan. Susunod na halimbawa ay silya. Kung makikita nyo, ito ay isang bagay. At sinabi kanina na ang pangalan ay ngalan ng isang bagay, kaya naman ang silya ay pangalan. Susunod na halimbawa ay kalabaw. Ayan, isa siyang hayop. At ang hayop ay isang uri. Susunod na halimbawa ay ang pangalan ay ngalan ng tao, hayop, bagay, o pangyayari. At ang araw ng pangyayari, kung kaya't ito ay pangalan din. Ngayon na pag-aralan natin ang dalawang uri ng pangalan. Una ay meron tayong pangalang pambalana. Ito ay karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, puok at pangyayari at nagsisimula sa maliit na letra. Uulitin ko, kailangan yung tandaan. Pangalang pambalana ay nagsisimula sa maliit na letra at ito ay walang specific na pangalan. Bigyan tayo ng mga halimbawa. Ito ay ang lapis. Kung makikita nyo, ang lapis ay walang pangalan. Kaya naman, ito ay pambalana. At kung makikita nyo, ito ay nagsisimula sa isang maliit. Susunod na halimbawa ay ang nasa litrato. Ito ay aklat. Kung makikita nyo, ito ay nagsisimula din sa maliit na letra. At ito ay walang pangalan. Kung kaya't ito ay walang pambalana. Susunod naman, ano ang nasa litrato? Ito ay isang pisara. Kung makikita nyo, ito din ay nagsisimula sa maliit na letra. Ito ay pangalan. Kaya tandaan niyo, mga bata, na ang mga tatlong nabanggit na bagay ay lahat na nasa pangalang pambalana. Ito ay nagsisimula sa maliit na letra. Susunod naman ay ang pangalawang pangalan natin, uri ng pangalan natin. Ito ay pangalang pantangi. Ito ay tiyak na pangalan ng tao, bagay, hayop, puok at pangyayari. Ayun, tandaan nyo na ito ay tiyak. Ito ay may pangalan. Ito ay nagsisimula sa malaking letra. Ito ang mga halimbawa para mas maintindihan nyo. Ayan, tignan nyo yung letrato. Sa tingin nyo, sino yan? Magaling. Ito ay si Dr. Jose Rizal. Siya ay may pangalan. Kung kaya't naman, ito ay pangalang pantangi at ito ay nagsisimula sa malaking letra. Susunod naman ay, ano ang nasa litrato? Oo, ito ay isang aso. Ngunit kapag sinabi nating aso, ito ay pangalang pambalana. Para maging pangalang pantangi ito, bibigyan natin siya ng pangalan. Ang pangalan ng aso ay Bantay. Kaya't naging pangalang pantangi na siya. Siya ay nagsisimula sa malaking letra. Susunod na halimbawa ay ang lugar na ito. Ito ay tinatawag na Luneta Park. At makikita din na ito ay nagsisimula sa malaking letra. Ito ay tiyak na pangalan ng isang lugar. Ito ay pangalang pantangi. Mga bata, kailangan niyong tandaan ang tatlong bagay. Pangalan, ito ay ang ngalan ng tao, pook, hayop, bagay o pangyayari. At merong dalawang uri ng pangalan. Ito ay pangalan ng pambalana at pangalang pantangi. Ang pangalang pambalana ay nagsisimula sa maliit na letra at wala itong tiyak na pangalan. Samantalang ang pangalang pantangi ay nagsisimula sa malaking letra at ito ay may tiyak na pangalan. Ngayon naman, tayo ay magsanay. Buksan ang iyong mga aklat sa pahina 75.
Uulitin ko, buksan ang inyong mga aklat sa page 75. Ano ang dapat nating gawin? Pipiliin lang natin kung alin dyan ang mga pangalan na nasa pangungusap at bibilugan natin sila. Meron tayo sa unang bilang, ang pangungusap ay, ang mag-anak ay nagsimba. Alin kaya diyan sa pangungusap ang ating pangalan? Ito ay ang magaling. Ito ay ang mag-anak. Susunod na numero, number 2. Hiniram ni Ana ang lapis ng kaibigan. Alin kaya diyan ang ating pangalan? Tandaan, grade 2, na maaaring isa o higit pa ang mga pangalang nariyan. Una ay ang Ana, at pangalawa naman ay ang lapis, at meron pang isa. Meron tayong kaibigan. Kaya naman sa number 2, meron tayong 3 bibilugan. Ito ay Ana, lapis, at kaibigan. Sila ay lahat na pangalan. Susunod, number 3. Si Binibining Lopez ang guro nila. Alin kaya riyan ang mga pangalan? Una ay ang Binibining Lopez, magaling, at ang pangalawa ay ang guro. Meron tayong 2 pangalan. Susunod, nagbabasa ang pamilya ng Biblia araw-araw. Alin kaya dyan ang ating mga pangalan? Ito ay ang pamilya at Biblia. Alam niyo ba kung ano ang Biblia? Ito ay ang libro na ating binabasa tungkol sa ating Diyos. Kaya't kailangan natin basahin ang Biblia araw-araw. Susunod na bilang, number 5, nasira ang kotse. Sira ang kotse, ilan ang pangalan? Isa lamang, at iyon ang kotse, magaling. Susunod, number 6, maraming matataas na gusali sa Ortigas. Alin ang mga pangalan? Ito ay ang gusali at Ortigas. Number 7, si Bantay ang alagang aso niya. Alin kaya dyan ang mga pangalan? Ito ay ang Bantay, isang pangalan ng aso, at ang aso. Meron tayong 2 pangalan. Susunod na bilang, number 8, bumili si Luis ng aklat. Ang mga sagot ay very good. Ito ay Luis at aklat. Susunod na bilang, number 9, ang bahay ay gawa sa bato. Alin kaya dyan ang mga pangalan? Ito ay ang bahay at ang bato. Magaling. Meron tayong 2 pangalan sa isang pangungusap. At ang pinakahuli, number 10, dapat kumain ng gulay at prutas. Alin kaya dyan ang mga pangalan? Magaling. Ito ay ang gulay at prutas. Mayroon tayong 2 pantangi. Ngayon naman, sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa pahina 71 hanggang 77. Uulitin ko, grade 2 Joshua and grade 2 Moses, sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa mga pahina 71 hanggang 77. Alam ko na maraming sinasagutan, pero I hope na marami kayong natutunan para sa ngayong araw at para sa ating aralin ngayong araw. Sa susunod ulit mga bata, see you!